Very, I don't want it. That better is the orange chicken as well. Ang dami nilang magbigay ng ano dito. Tinan nyo. Oh. Diba? Oh. Alright. Our lunch dito sa Bally na hotel. Ginger chicken. At saka ito ay orange chicken. Same sa sitat mo. At saka broccoli. Kain na! Ang Egypt, doon ang original na pyramid. So mamaya titignan natin doon. Sa banda doon, ang Sphinx at saka yung pyramid. Let's get inside! And i-focus doon sa pyramid. Angels, papakita ko sa inyo yung mga rooms dito sa loob ng Luxor. Okay. May pagka-pyramid siya. Hanggang doon sa taas. So yung nakikita yung mga rooms na yan, elevated siya. Parang ano siya, patusok doon sa taas. Tapos, Pataas siya ng ganyan. ayan, mga rooms yan, mga rooms. Ang structure niya, papuntang pyramid. Shoutout ako dito sa loob ng Luxor Hotel. Teka lang, konting silip lang ulit. Nandito kami sa Starbucks. At shoutout kay Sis Lady Lisa Marie. Hello sis! Ngayon lang kita na shoutout. At saka kay Nikki Diokno and Shireen. Nandito kami sa loob ng Luxor Hotel. Pyramid siya. May Sphinx, ganun. Nakikita nyo ba sa likod? Yan yung mga rooms yan.
Tapos, shout out kay, sino pang isa-shout out ko? Kay Momon TV. Kung ano lang yung pumasok sa isip ko. Si Shirley Sheen. Mo, nakaalala sa'yo si Habi, di ba? And shout out din kay Liz Colance. Hello, sis. At kay, yung may fruitcake daw, kay Chang Ana. Si Habi nakaalala sa'yo. Sino pa ba? Si Taiwan vlogger. Be safe ka dyan sa Taiwan. Si Shengo. Si BH Family Vlogs. Buti pa sweetheart ko siya nakakaalala. Sino pa ba? Yum Yum Created. Hello sis. At shout out din kay Bebe Ashley. Hello Bebe. Thank you for always watching my videos. And kay yung umattend sa mga live ko na 2 consecutive days ako nagla-live kasi wala akong upload. Hello kay Sis Carmela Espino. Hello. Kay, syempre kay Bonning's Vlog or Bonning's Kitchen. Hello sa inyo. Pati kay Johnny T. I think si Johnny T, bago siya sa aking channel. So, hello Johnny. Sino pa ba? Nikki Sales Vlogs. Nix Biray. Miss Yellow. Sino pa ba? Isa pang nakita ko sa live, si J.A. Shadowbag. Hello sis! Taga-Korea to, alam ko eh. Hello, shout out sa'yo! Nandito naman kami sa MGM Grand at dito kami manonood ng David Copperfield na show tonight. At dito sa MGM Hotel, dito naglalaban sina Manny Pacquiao. Yes. Hello, Bebe Ashley. Hello. Hello din sa pinakamagandang mami mo na si Bonning's Kitchen. Hello, sis. Love you both. Di ba nag-aano si ano? Oo, si Pacquiao. Dito na-held ng boxing country. David Copperfield. Magaling na magikero yan. Siya ba yan? David Copperfield.